Magandang oras sa lahat. Magandang oras sa iyo, Ate Jonah. Magandang oras din sa'yo, Ate Karen. Yan. Speaking of maganda, napapansin niyo maganda rin ang flowers sa aming ulo. Tinubuan na kami ng flowers, kaya napakaganda ng aura ko ngayon, Ate John. Speaking of maganda na naman, napakasimple at napakadali lang ang aming gagawin ngayon. So, anong gagawin natin ngayon, Ate Jonah? Gagawa tayo ng ID holder or name tag holder. Yan. Alam ko napakadali lang yan kasi mga usual things lang yung gagamitin natin. So, ano yung mga kakailanganin natin, Ate Ang Jonah? mga kakailanganin natin ngayon ay gunting, plastic cover, glue, at yung sinulit natin sa colored paper. Beads. Look at this. Colorful beads. Yan. And scotch tape. Saka kailangan din natin ng puncture para pangbutas mamaya sa ating kapitan. Saka marker. Kailangan natin ng marker. So, una natin gagawin ay, Ate Joanna, ikaw na magsabi. Ayan, ang una natin gagawin is kumuha ng colored paper. Color paper. Kahit anong color pwede. Gumawa ng design na yung gusto yung design, ayon sa size na gusto nyo. So, simulan na natin. Gagawa tayo ng design. So, una natin gagawin muna ay maggawin ng pattern ng Joanna. Kung gaano kahaba yung gusto mo or kung gaano kalaki yung butas na ilalagay mo. Depende sa ilalagay mo, no? Okay. Mga kids, hindi naman kailangan every time bibili tayo ng name tag holder or yung lalagay ng ating name tag or ipapalaminate. Pwede rin tayong gumawa ng personalized name tag or ID holder. Kasi naman natin. Tapos, kung nagulitan nyo na siya ng pattern na nagulitan nyo, pwede nyo siya dito, then para hindi naman sinabantay na ating color paper sa likod, pwede natin siyang bawasan. Gamit ang craft scissors. Kung masyado siyang malaki sa paningin nyo, pwede rin siyang bawasan. Or pwede rin siyang lagyan ng design or lagyan ng beads dito sa gilid-gilid niya. Ngayon, ang gagawin natin ay lalagyan natin siya ng plastic cover sa likod para pag ilalagay natin ay hindi madudumihan agad. So, bibigyan natin siya ng plastic cover. Gamit ang scotch tape. Bala ganito na yung pinalabasan. Make your own design. Okay lang kahit ano. Basta kung ano yung gusto nyo. Kay Ate Jonah, tip ko lang sa akin naman. Ginamitan ko siya ng craft scissors. Kasi Yung sa'yo pwedeng lagyan ng picture. pwede siyang lagyan ng picture. Or pwede rin siyang lagyan ng kahit ano. Basta ako lalagyan ko siya ng pangalan. Ako pangalan mo rin. Make that. Ayan, sunod na karan yung ano natin, yung piece. Wala tayo ng sabitan yung ano natin, yung ID holder natin. Okay. Kay Ate John, ang gagamitin niya ngayon is yung panggansilyo, yung ginagamit natin sa gansilyo. Akin naman, ang gagamitin ko beads. So, nakalagay na ako kanina. Any color ng beads, yung mga napigtas na beads ng mga accessories natin. Kung pwede pa natin siyang i-recycle, pwede natin siyang gawin. Ilagay na lang dito para useful naman dito. Hindi lang masisira dyan. Yan. Bale, nalagay ko na yung mga beads, ibang beads. Yan. Tapos, ang next natin gagawin ay butasan natin dito sa ating, para may sabitan. Lalagyan natin sa sabitan. So, para mas madali, ayan, dito na yung ating finished product. Ayan. So, ang nangyari dito, naglagay tayo ng papel na sinulakan lang. Ito. Tapos, ilalagay natin siya sa loob. Ayan. Ilagay sa loob. So, yan. Ayan. Yan.
Ito, para naman hindi boring, no? Nilagyan natin siya ng beads dito sa side. Para siyang twin. Yan. Di ba napakaganda? Personalized name tag or ID holder. Si Ate Jonah naman na. Ay, napaka-simple pero cute siya. Oh, di ba useful? Maganda po mo. So, natin. Yan. Bagay ko. Bagay ko eh. Hindi ka na bumili, nakatipid ka pa, at personalize pa ang iyong name tag. Diba, Ate Jonah? Tama ka dyan natin Oo. Hindi mo na kailangan mag-gumasto or kung may mga bibilhin ka rin naman yung mga bagay lang na wala sa'yo or hindi ka na bumili ka na ng gamit. Oo. At least magagamit mo pa next na artwork mo, diba? Yan. Ano ba sasabi mo sa ating art project na yan natin? Ay, nako, napakaganda, very useful, at saka cute. Cute siya. At saka napakadali. Walang kahirap-hirap. Ito, Madali lang siyang gawin. At pwede mo pa siyang pagkakitaan natin, Jonah, di ba? Kung nakagawa ka kunwari ng ilang ganito, ibebenta mo siya ng only 10 pesos or 15 pesos, siguradong may bibili kasi look at this, oh, parang mamahalin yung itsura, pero recycled lang po yun. Yan, tapos na naman ang isang project dito sa Artistic, Ate Jonah. Napakadali lang, di ba? Siyempre naman, Ate Jonah, dahil dito sa Artistic, palaging fantastic! Hanggang sa muli! Bye!